Hindi tumitigil ang pamahalaan na maibalik at maibangon hindi lamang ang seguridad pati na rin ang kabuhayan sa Marawi. Sinisiguro sa mga residente ang rehabilitation kahit pa sa most affected areas o ang ground zero ng Marawi City. Ito ay pamumunuan ng Housing and Urban Development and Coordinating Council at Task Force Bangon Marawi. Inaasahan na sa katapusan ng Oktubre ay gagawin na ang groundbreaking ceremony sa pangunguna ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ang detalye sa rehabilitation ng lungsod ng Marawi ay ating alamin dito lang sa Patakaran. Alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Health is our most important. PM. Magandang gabi po sa inyong lahat. Makakasama po natin ngayong gabi si Attorney Falcone Millar, Secretary General at Head ng Task Force Bangon Marawi. Magandang gabi sa iyo. Magandang gabi, Attorney. Sec Gen Ace. Maraming salamat. Alam niyo po, ako'y natutuwa na nakasama ko dito si Sec Gen Ace. At mahalayo po ang pinanggalingan namin ito. Nalaman ko yung naging estudyante ko rin po pala to. Kaya pala mukha kami magkaedad lang. Ayan. Hindi mo, biro lang. Pero talaga naging estudyante ko ito. Pero I'm very proud, no? Na ang layo na nang naabot niya. He is undersecretary. Ngayon, naging undersecretary po ito, no? Sa tourism. Tama ba yun? That's correct. Tapos ngayon, Secretary General pa po ng Task Force Bangon Marawi. So inaasahan ko mas malayo pang aabutin mo. Salamat, Attorney. Ngayon, Sec Gen Ace. Tawagin ko po siya Sec Gen Ace kasi yun ang kanyang posisyon ngayon. No? When we talk of Marawi, parang siyempre nararamdaman namin, parang takot. Alam mo yung gano'n? Takot. Parang may barilan pa ba doon? Kumusta ba yung mga kababayan natin, mga Muslim doon? Okay ba sila? Usually gano'n, di ba? Can you give us a general idea? Alam mo, kung kalagayan doon sa Marawi ngayon? Attorney, ang Marawi ito ay composed ng 96 barangay. Yun ang maganda sinasabi niya, ano po? Para may idea tayo kasi baka Marawi, isang isang tumpok na lugar na gano'n, hindi. Pero condense yung kanilang business district. Nasa 24 barangays lang yung kanilang business district. Ito yung naapektuhan ng gera, ng severely damaged itong 24 barangays ito. Ito yung tinatawag natin na most affected area. So, if I may, Secretary, ibig mo sabihin, yung Marawi
malawak yon. Malaki ang Marawi. Ano siya, mga 8,000 hectares. Okay. Tapos ang talaga naapektuhan noon ay gaano karami lamang? Ang naapektuhan yung 24 hectares, 24 barangays rather, 24 barangays, 250 hectares. So hindi yung kabuuan pala noon. Hindi yung naapektuhan sila lahat, considering na karating mga barangay ito. Inilikas lahat ito, yung buong Marawi City. Pero yung 72 barangays nakabalik na. Ang hindi na lamang nakakabalik sa Marawi City, sa kanilang mga tinitirhan, ay yung nasa loob ng most affected area. Ito yung 24 na barangays. So bigyan mo nga kami ng idea dahil sa amin hindi pa nakapunta ron. May mga kababayan natin na interesado. Bigyan mo kami ng parang visual sa aming pag-iisip kung ano yung arrangement ba nung Marawi mismo. Ilan ang barangay dito, ano yung city, ano yung kalagayan nito. Kaya nang nabanggit ko kanina, ang Marawi City ay 96 barangay. 24 dito yung totally na naapektuhan ng giyera. Mga 31 kilometers ito away from Iligan. Nung nagsimula ang giyera nung May 23, 2017, yan din yung time na idineklara ni Pangulong Duterte ang martial law. Dahil dun sa terrorist influence ng Mauti Group. No? May 23 yan. Mahigit 77,000 families ang inilikas natin from Marawi City. So if you talk of 77 families, 77,000. Hindi na po 77 ha? Families. 77,000 families. Ilan po ang ilang katao ang naapektuhan dito? Mahigit 350,000 individuals ang naapektuhan ng giyera. Sa ngayon ay nasa 12,000 na lamang yung mga hindi pa 12,000 families, yung mga hindi pa nakakabalik dun sa most affected Okay, balikan area. natin yung yung nagsimula, yung sinabi natin bakbakan, yung giyera. May mga natamaan ba rito? May mga nasaktan? Kasi when we talk of rehabilitation, pag sinasabi natin pagbangon, di ba? Kailangan tingnan natin kung mayroong mga nasalanta, may mga naapektuhan. Meron ba mga namatay dito? Ang nakatala sa atin na nagbuwis ng buhay dyan ay mahigit sa 1,100, mahigit sa 1,100. Ako, madami rin pala ang kababayan natin. This is a combination ng ating mga sundalo at mga terorista. at terrorist. At meron yung sa crossfire, yung mga hagip doon. Merong na mga mangilan-ngilan. kababayan, may Merong mangilan-ngilan. mangilan-ngilan. Okay. So yon, may casualties tayo doon. Tama. How about yung yung mga buildings? Kasi nung nakikita ko, syempre pinakikita yung footage ng ng gera. Let me use the word gera, no. Kasi may bakbakan. Abay, talagang nasira. Ano na lang natira doon? Sige, let's talk about the city. Ano natira doon? Alam mo, nung una, base dun sa report, ang distraction daw ay 70 to 80% dun sa loob ng most affected area nung hindi pa kami nakakapunta. Nung binisita namin ang most affected area, personal na pinuntahan namin, kami talaga ay nalulumbay sapagkat ang nakita namin ay 90 to 100% na distraction ng most affected area. Pag sinasabi mong affected area, kasama rito yung city mismo. Ito na yung 24 barangay. Ito yung 24 barangay. Ito yung business district. So, halos 100%. 90 to 100% ang So distraction. talagang yung mga bahay ay hindi na matitirhan. Maraming bahay doon na totally damaged, tinamaan ng giyera. Yung mga public establishment, katulad ng mga tindahan, wala na rin. Tinamaan ng bomba, tinamaan din ng mga bala. Noong mga panahon na yun, naging matindi ang pagransak, pagnanakaw sa mga tindahan ito. Base sa account na narinig ninyo? Alam mo, mayroong mga incidents ng ng mga lootings na sa parte ng mga terorista, no? So, at yung ibang mga establishmento talagang totally damaged kasi naapektuhan to ng giyera. Ayun. So, ngayon na alam na natin kung ano talaga yung sinakop o naapektuhan ng giyera. Ito nga yung sitwasyon ngayon, o sitwasyon noon, kumusta na tayo ngayon? Okay. Kailan ba unang pumutok ang baril dyan? May 23, 2017. Okay, May 23, 2017. Ano na ngayon? October 19 tayo ngayon. October 19. Kailan binuo ang Bangon Marawi? June 2017, nagsimula ang Task Force Bangon Marawi. So, ibig mo sabihin, naggegera pa lamang, nagbabakbakan pa lang, meron na talagang task force. Meron ng Task Force Bangon Marawi. At binuo na ito para habang gusto talaga nila makwel, mapigilan talaga yung labanan na yun, para immediately makapasok kayo. Tama. At saka yung early recovery assistance natin ng Task Force Bangon Marawi para doon sa mga naapektuhan. Tinutulungan nyo na at that time. Now, let me ask this question. Mahigit isang taon na. Mahigit isang taon na mula nung una pumutok ang unang bala doon, ang baril, no? Isang taon na mula nung nabuo yung Task Force Bangon Marawi, di ba? Ano na ngayon eh? October na, okay. Ano ngayon?
Ano na ang kalagayan ng Marawi ngayon? Alam mo, attorney, nung dineklara ni Pangulong Duterte na liberated na ang Marawi City from the terrorist O if I may influence, interrupt, kailan ba niliberate ito? October 17, 2017. October 17. So, umabot ng June, July, August, September, October, halos 5 buwan Halos 5 buwan. The longest urban warfare sa Pilipinas. in the history of the Philippines. Really? Yes, the Kahit longest. pa nung 70s na No, the longest urban warfare. Wow. Talagang kaya marami Yeah, talagang naapektuhan, ano ha? O ngayon, isang taon na. Anong masasabi nating nagawa natin? Naibangon ba natin? Alam mo, ang ating mga IDPs, yung ating mga Maranao brothers and sisters na naapektuhan ng giyera, mahigit 77,000 families. Ano? At ito ay umabot sa 3,532 pamilya ang nasa evacuation centers. Ngayon ay 812 na lamang. Na pamilya? Na pamilya ang nasa evacuation centers. At 22 evacuation centers na lang. Galing ito sa as high as 85 evacuation centers. Ayun. So sa inyong projection, sa Bangon Marawi, no? Ano ang kailan maibabalik lahat ng mga ito? Doon sa normal na pamumuhay, may sarili silang mga bahay, di ba? At pag-usapan natin yung mga ibinibigay na tulong ng gobyerno, no? Sa tingin nyo kailan sila maibabalik? Unahin natin, Atty. Trangkil, ang mga nasa evacuation centers. 812 na pamilya lamang ang natitira. So meron tayong pangalawang site ng temporary shelters. Ang target natin na mailipat itong 812 na to sa temporary shelters ay first quarter of 2019. Subalit sa pacing na ginagawa ng NHA sa pagtatayo ng temporary shelter sa Site 2, maaaring pala rin tayo na mailipat natin itong 812 na to. Bago matapos ito? Bago matapos itong taon na to. Now, let me ask you about temporary shelter. Alam mo kasi, may iba dyan, very negative ang mindset, di ba? Sabi, temporary shelter, ano lang naman yan eh. Ano lang naman yan eh, tawag dito, baka tent lang yan, may nakatukod na 2 poste. Yan lang yun, wala namang iba yan eh, di ba? Iba negatibo mag-isip. Ano ba pag sinabing temporary shelter? At kung ito'y temporary shelter, magkakaroon ba sila ng permanent na tirahan at some time? Yes. Ang temporary shelter natin, tinawag lamang natin itong temporary shelter sapagkat ang intensyon natin ay ilagay lamang sila dyan sa loob ng 3 o 5 taon habang sinasagawa ang Yung pala development. temporary, 3 hanggat 5 taon. Okay. Pero konkreto yan, konkretong bahay. konkreto. May kuryente, may pasilidad ng tubig, may kalsada, may learning center, may livelihood center, may police outpost. Isang total community. So it is really a community. It's a community. So para sa isang town talaga. Isang township yan. Hindi mo sinasabi para humaliwanagan natin, hindi pala siya parang makeshift lang, ay, tayo natin. Kasi sabi nga ni Secgen, temporary shelter, ito pala yung pansamantala lamang habang mas binubuo pa yung mas magandang lugar. Ganun ba? Yeah, yung sa permanent shelter. Kung gusto nilang lumipat sa permanent shelter, ayaw na nilang bumalik doon sa kanilang dating tinitirahan nila, bibigyan namin sila ng permanent shelter. Okay. Ito bang mga temporary shelter na tinatawag nito, may sewage system? Meron. Alam mo, siyempre, may mga palikuran yan. Siyempre, may mga tubig yan. Meron mga tubo yan. Yan ba lahat ay nagawa? Kompletong community, may sewage system tayo dito. Mayroong septic tank bawat bahay. Nakakonekta ang septic tank sa sewage system. Meron tayong tubig, 2 sources ng tubig natin diyan. Initially, dinideliver natin yung tubig. Pero nung nagkaroon na tayo ng deep well. At yan ang deep well na yan nagseserve ng tubig doon sa Gunsongan Temporary Shelter. Mahigit sa 1,000 houses ang nandyan na sineservisyo natin. Sa temporary shelter? Sa temporary shelters. 1,000 houses, ilang pamilya? May, bawat isang house, isang pamilya. So 1,000 families? Mahigit 1,000. Ngayon siguro mga 1,522. Kasi meron pang mga ibang location ng temporary shelters. Ngayon, kunyari, ako nandoon, kumuha ako ng temporary shelter, di ba? Paano ako, gusto ko pala, paano ko magiging entitled doon sa temporary shelter? Doon muna tayo. Kasi sabihin ako gusto ko rin. Alam mo naman yung iba, kunyari, may pamilya, medyo malaki, 8 sila. Gusto ko 2 temporary shelter. Paano yung dinidetermine yung entitlement na yan? Ang Task Force Bangon Marawi sa pakikipag-ugnayan sa local government unit, attorney, ay meron tayong mga criteria na 70% nung lilipat dun sa temporary shelters manggagaling sa evacuation centers.
30% manggagaling doon sa home base. Meron tayong mga tinatawag na home base, yung ayaw nilang tumira sa evacuation center sapagkat meron silang matitirahan na pamilya, mga kamag-anak, meron silang... So, sinasabi ni Secretary General po sa atin, meron siyang batayan. May criteria tayo May yan. criteria po yan. Hindi yan, ay, kaibigan ko to. Sige, dalawang temporary shelter sa inyo. No? May batayan po yan. Ini-interview yan. Tama yan. Sinusuri po yan. At Tama pag yan. pumasa ka dun sa mga standards na inilatag ninyo, Tama yan. doon lamang sila magkakaroon ng, ng temporary shelter. Tama yan. Yung pag-assign doon, paano? Meron ba dokumento yan? Meron tayong dokumento na yung award na binibigay sa kanila, meron niyang certificate na nakasaad doon na yan ay temporary shelter lamang at yung willingness nila na lumipat sa permanent shelter o bumalik sa kanya-kanyang tirahan. Ayun. Pero ito'y walang titulo. Wala itong titulo. Ito ay award. Award lamang. Pero sinabi niya, gusto ko na gusto ko nang dito na lang. Tumabot ng 3-5 taon, wala na ako mababalik ang pamilya eh. Sabi, wala na. Tapos yung, ayoko nang pumunta doon eh. Medyo gusto ko na dito. Pwede ba nilang gawin niya? Pwede, kaya lang mas maganda yung inilalaan ng gobyerno sapagkat permanent shelter yung inilalaan. Mas maganda, Pero konkreto naman pareho. Mas kumpleto at mas maglalas ito ng lifetime. Yung sa permanent shelter. Ito maglalas ito, tinatansya natin mga 3 to 5 years. Sa temporary. Pero doon sa permanente, magdodonate ang San Miguel ng 2,000 permanent shelters. Mas malaking unit. Mas maganda, may community, may livelihood. Ayun. Yun pala, yung mga taga-Marawi o yung may mga mga kamag-anak na nandoon, yun pala ang plano ng pamahalaan. So wag kayo mag-alala dahil yung shelter lamang, yun shelter ay talagang kino-cover na ninyo. No. Ang Task Force Bangon Marawi, lahat ng kailangan ilipat sa temporary shelters, ililipat namin sila sa temporary shelters. At lahat ng nag-signify ng intention na lumipat sa permanent shelters, ililipat natin sila sa permanent shelters. At yung gustong bumalik dun sa kanilang tirahan, i-advise natin yan sapagkat mag-i-start na ang development dun sa most affected area. Within 6 to 18 months, ang debris management may sasakatuparan na. At ang timeline natin sa lahat ng development dun sa most affected area ay fourth quarter of 2021. Paano ko sabihin ko, ako taga ron ayoko na dito sa Marawi. Diba? Meron mga ganyan. Di ba may mga ganon? Ayoko na sa Marawi. Natakot na ako rito eh. Lalabas na ako rito. Anong ginagawa niyong tulong doon? Meron tayong sinusulong na batas sa pakikipagtulungan natin sa lower house at saka sa Senado na yung tinatawag natin na compensation bill. Okay. Kung maipapasa natin yung batas na to sa pakikipagtulungan natin sa mga nagsusulong ito, mga ating mga kongresista, ating mga senador na nagsusulong itong batas na to, ay maaaring bigyan ng compensation, maaaring bigyan ng ayuda ang mga nasiraan ng bahay sa loob ng most affected area. So, para rin pwede rin sila makakuha ng pera, konting compensation, para makapagsimula sa labas. That's correct. That's correct. So, meron bang mga ganon? Gusto talaga lumabas? Meron kaming mga na-interview na mangilan-ngilan. Subalit ang nananaig ngayon dun sa ating mga kapatid na Maranao ay ang kanilang cultural sensitivities. Dito na kami lumaki. Yung aming forefathers, ito na. Itong bahay namin ito, minana pa namin sa kanununuan namin. Hindi kami mapapalis lamang ng isang gera. Okay. Alam mo, ilang beses mo sinabi ang Maranao. Okay? Kasi ang may mga nanonood sa atin, hindi masyadong bihasa sa mga tribo ng ating mga kapatid na Muslim. Pwede bang bigyan mo kami ng konting paliwanag dito? Pero bago mo gawin yan, magbabalik po ang Patakaran.
visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Pep News, Linggo, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Nagbabalik ang patakaran. Section Ace, yung sinasabi ko kanina, kasi very curious siguro yung mga televiewers natin, you keep on saying Maranao. Sabi nila, meron para naman tayong mga ibang brother Muslims, di ba? Yung mga Tausug, yung mga taga Maguindanao. Paano ba yung distribution? Geographically, no? Sa pagkakaalam mo lamang. Geographically, sa tagal natin ng pagpunta sa Mindanao, ang Maranao nasa Lanao del Sur. Sila known sila sa pagiging trader. Ang mga kapatid naman natin mga Tausug sa mga Tawi-Tawi. Yung mga kapatid nating Maguindanao, nandun sa Maguindanao. Sila. Ayun. Anong pagkakilala naman natin dun sa mga kapatid natin mga Tausug? Ano naman ang, kumbaga ang Maranao kasi parang businessman di ba? Trader, Ang mga kapatid nating Tausug, they are known to be warriors and professionals. Sila yung... Pati sila yung mga nagpupunta pa rito para mag-aral. Mag-aral, mga sila, talagang sinusulong ang kanilang mga profesyon. Mga kapatid natin mga taga Maguindanao. Ganon din ang ating mga kapatid natin mga Maguindanao. And would you say na kahit na nagkaroon ng gulo sa Marawi, hindi naapektuhan yung mga yun? In one way or another, ang buong Mindanao ay apektado ng giyera. Kasi yung connectivity, yung buhay ng ating mga Maranao brothers and sisters, na apektuhan yan. Meron silang mga pamilya sa iba't ibang lugar. Apektado lahat. At ang buong Pilipinas, apektado ng giyera. Kaya ang Task Force Bangon Marawi, nakatutok sa rehabilitasyon ng Marawi. Okay. Siguro may nag-iisip ngayon, may martial law pa ba? Di ba? Ganon. Kasi if I would recall, sometime in December of last year, in-extend yan Okay? Pero pa bang martial law ngayon? Extended ang martial law hanggang December 31. December 31. Sa tingin mo ba, palalawigin pa ng pamahalaan ng martial law na ito? Sa amin sa Task Force Bangon Marawi, ay nakikita namin ang necessity na i-extend ang martial law sa Lanao del Sur. Ay, hindi sa kabuuan ng Mindanao. Sa Lanao del Sur, nakikita namin yan. Sapagkat ang rehabilitasyon ng Marawi ay hanggang 4th quarter of 2021. Okay. And ang martial law ay makatutulong sa pag-ensure na ang timeline namin ay ma-achieve. Alam mo naman na ang mga tao nagkaroon na ng maling notion, alam mo yan? Or I don't want to say maling notion, or notion na about martial law. Alam mo, pag martial law, ano yan, batas militar? Naku, mangunguna military dyan. Naku, wala na tayong mga husgado dito, di ba? Naku, pag dadamputin ka na yan, di ba? There is that notion na rightly or wrongly, baka nasa isip ng mga kababayan natin, ano yung halaga nun?
Alam mo, Attorney Tranquil, no? Doon sa Mindanao, lalong-lalo na doon sa, sa Marawi, sa Lanao del Sur, kung pupunta ka doon, yung mga tao doon gusto nila. Gusto. Wala silang Sige, paliwanag mo. sa... Gusto ko marinig yan. Bakit mo nasasabi, mabuti yan on the ground, di ba? Bakit lang gusto? Gusto nila ang martial law sa pagkatahimik. Kung nabalitaan nyo, itong nakaraan na eleksyon, sa unang pagkakataon sa eleksyon sa Marawi, walang patayan. Una, very historical itong... When was this, 2016? Ngayon, taon na to. Itong taon na to. Yung barangay election, SK. So, unang pagkakataon na walang nangyari na patayan doon. Walang nagbuwis ng buhay. Meron nagsuntukan, pero wala silang baril. So, hindi sila makakapagbarilan. So sa tingin ng mga tao, mas matahimik ang kanilang buhay doon. Mas matahimik, mas orderly. At wala tayong mababalitaan na human rights violation ng ating mga sundalo, mababait, at nagsiservisyo sa ating mga kapatid na Maranao. Okay. Considering nabanggit mo na yung martial law na yan, no? Tingnan naman natin yung peace and order situation. Kasi, can we easily equate na pag may martial law, maganda ang peace and order? Ganon. Ano ang lagay doon ng peace and order? Maayos ang lagay ng peace and order, lalong-lalo na sa Marawi. Sa mga karatig bayan, meron tayong mga ilang incidents na mayroong mga ambush na nangyari sa mga karatig bayan. Subalit ito naman ay nabibigyan ng atensyon ng ating Armed Forces of the Philippines. So, ibig sabihin, marami pa rin mga violence doon. Mangilan-gilan. Mayroong mga ilang insidente ng ambush. And Isa o when you talk dalawa. of ambush, sino naman yung nagiging subject ng ambush na ito? Itong nakaraan, nabalitaan siguro natin, yung sa PIDEA, na 5 PIDEA agents ay na-ambush dun sa karatig bayan ng Marawi. O ngayon, so, nasabi mo na nga yan, may housing, peace and order naman, ayos, no? Yun naman, siyempre, para mo ibangon ng isang lugar, ano yun? Ekonomiya. Kumusta ang local economy dito? Alam mo, ang ating mga kapatid na Maranao, talagang sila ay known traders eh. Ano ba mga binibenta nila? Baka alam natin kung anong mga binibenta nila. Natutuwa nga kami kasi doon sa temporary shelter meron ng mga sari-sari store, meron tinda ng halo-halo, meron ng bakery, at saka yung kanilang trading ng mga garments sa buhay na doon. Meron nga kami nakitang cellphone repair. may cellphone na. So, marami yun dito, cellphone repair. Sabi nga nila, bigyan nyo kami ng puhunan at kaya namin ibalik ang aming, sa pakikipagtulungan sa Task Force Bangon Marawi, kaya namin ibalik ang buhay namin sa pagiging traders. That's very good to know. So yung unti-unti nang bumabalik, yung ekonomiya. Yung local economy na magandang takbo ng produkto. Ang Department of Trade and Industry nakatutok dyan sa pagbibigay sa kanila ng mga starter kits, at ang TESDA naman ay patuloy din sa pagtitrain ng ating mga Maranao brothers and sisters kung ano ang kailangan nilang pag-aaral ay isasagawa ng TESDA. Siyempre, very important dito pag pinag-uusapan dito ay presyo. Sabihin lang, presyo ba ay tama? Yung presyo ba ay, baka naman yung presyo, dahil nga may martial law, dahil ganito, ay tumataas. Hanggat sa ceiling yung presyo, hindi ba? Paano nyo naman monitor ang pagpepresyo dito? Sa unang pag-upo ni Secretary Del Rosario, ang head ng Task Force Bangon Marawi, ay nakipag-ugnayan na kami sa DTI na i-monitor ang mga presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na yung mga presyo ng aggregates, presyo ng semento, para naman hindi magsamantala ang ibang mga traders dyan at talagang ma-normalize natin ang presyo at hindi makaapekto sa cost ng mga pagtatayo ng mga struktura sa loob ng Marawi City. Matanong ko kayo, kasi pag ako nagpupunta sa mga probinsya, napapansin ko na yung nagpe-perk up ng isang local economy is yung yung presence pa ng mga franchise. Hindi ko nababanggitin kung ano yung mga yun. Yung mga fast food chain, yung mga ganyan, hindi ko nababanggitin yun. Pero noon ba, bago magkagera sa Marawi, meron nun? Walang known franchise. Mga fast food chains, bago nung nagkagera, wala talaga. Walang known franchise dun sa within the city. So ngayon sa pag-ugnayan ng local government, maaaring magkaroon ng kasi ang gagawin natin sa Marawi ay isang modern city pero Islamic city, culturally sensitive at historically sensitive. So yung kanilang history, yung kanilang culture at yung kanilang paniniwala ay i-maintain ng Task Force Bangon Marawi. So nakikita natin na unti-unting papasok itong mga ito. Maaaring magkaroon ng mga ilang unang pagsubok sa mga franchise na sinasabi mo. How about yung bago nagkaroon ng putukan dyan, meron na ba dyan yung mga parang mga drugstore? Kasi importante sa tao yun. And siguro ito pwede ko banggitin kasi naman ito halos sila rin lang naman yung mercury drug. Kasi ako napupunta sa ilang bahagi ng ng Mindanao din. At nakikita ko, maaaring wala mga fast food pero may mercury.
Diyan ba sa Marawi noon, merong drugstore na? Mayroon tayong Mercury Drug sa Iligan City. O pala wala sa Marawi? Which is 31. Mayroon tayong mga drugstores sa loob ng Marawi City. Maraming drugstores, may ospital sa loob ng ng Marawi bakit City. kaya yan? Matanong kita, no? Bakit kaya na it's taking quite some time na pumasok itong mga prangkisa na ito, pumasok yung mga malalaki, mga establishmento dito sa Metro Manila at sa ibang parte ng ng probinsya ng Pilipinas, no? Bakit nababagalan? Bakit matagal? Nagkanta kami ng mga dialogo at discussion sa ating mga kapatid na Maranao. At doon sa isang dialogo ay napag-usapan natin yung top topic na yan. Sinasabi nga nila, yung isang burger chain, isang sikat isang sikat na burger chain na bakit hindi natin papapasukin sa loob ng Marawi City. Sila nagtanong? Sila nagtanong. Sa kanilang mga katanungan, ang tinatanong din ay yung mga audience na Maranao. Samantalang tayong mga Maranao, pagtingnan mo yung nandun sa Iligan City na burger chain na ito, ay puro Maranao. Sabi nila, bakit hindi natin dalhin dito sa ating city? Sabi nila, So yun ang mga paghamon. Yun ang mga paghamon. So ino-open na ang mindset na maging modern city but still Islamic, culturally and historically sensitive. Oo nga, tama. Gaano na ba, kung alam mo, gaano na ba nagkatagal nag-exist itong Marawi na ito? Ako, dansalan ba ang tawag sa Marawi dati? Dansalan, isang dansalan town. Tapos naging Marawi City. Sinasabi nila na may 100 taon na silang naninirahan dyan. Yung forefathers pa nila nandun na. Kaya very attached sila dun sa kanilang tinitirahan. So hindi lang basta maiwanan. Hindi basta maiwanan. Okay. Ano pa yung pwede mo i-share na ginagawa ng Bangon Marawi sa mga panahon na ito para naman matulungan talaga sila doon? Doon sa focus ng Task Force Bangon Marawi ngayon, doon sa loob ng 24 barangays ng most affected area, maaari na nating umpisahan ang development. Nakaredy na ang Task Force Bangon Marawi para sa groundbreaking ng 22 components ng development sa loob ng most affected area. Uumpisahan natin sa debris management. Ganun. I-clear natin yung lahat ng struktura doon ng mga unexploded devices at sa mga improvised explosive devices. Yun, gusto ko rin papag-usapan yan. Kasi alam mo nga, tama kayo, pag may gera yan, di ba? Marami dyan explosive, may iba dyan tinanim, iba nasa building, iba dyan nasa lupa. Paano kung naglalakad ang mga tao at biglang pumutok yun? Siyempre, kailangan may clearing operation yun. Paano nyo matitiyak? Masasabi nyo ba at some point 100% cleared yan? Sa pagkikipag-ugnayan natin sa Armed Forces of the Philippines, ang mga kalsada ay 100% cleared. Okay. Ang mga... So, ibig sabihin, safe tayo maglakad-lakad doon? Safe maglakad doon sa lahat ng kalsada, pati doon sa 24 barangays ng most affected area, safe. Walang unexploded ordnance at walang improvised explosive devices. Yung mga UXOs and IEDs na tinatawag natin, wala doon. Ngayon, meron pang mga unexploded devices na nasa loob ng most affected area. What do you mean by most affected area? Yung 24 barangays. 24. So, ibig sabihin sa mga kalsada, wala na. Okay, sa mga kalsada, wala na. Pero sa loob ng mga establishmento, building o mga bahay, meron pa. Meron pa. Talagang meron pa. Meron pa. Na-identify natin yan sapagkat ito yung mga hindi pumutok na mga bomba, na launch doon during the gera. Paano ipo-pull out yun? Yan ang magandang katanungan. Meron unang-una muna, meron tayong ground penetrating radar. Oh, wow. So, kailangan ma-identify. High-tech yan. High-tech yan. Ang ating developer. So, ibig sabihin yan, i-scan nilang gano'n? I-scanin natin yan at ma-identify natin exact location ng unexploded ordnance. Gagawin yan ng ating developer. At meron din silang mga high-tech technology sa pag-extricate nito, pag-excavate ng ano. Gaano ba ang capacity? Can you give us an idea? Kasi baka sabihin lang, para naman ganito lang putok nun eh. Alam mo yun, pag yung mga ganyan na mga bomba, pumutok, ano yung damage na magagawa niyan? Ang isang maliit na bomba, mga 500 meters. Ang maapektuhan. Kaya maraming masasaktan. Maaari rin maraming mga mamamatay, fatalities. Ano? Kaya nga sinisigurado ng Task Force Bangon Marawi, bago simulan ang rehabilitasyon, bago simulan ang pagbabalik nila sa kanilang tirahan, ito ay talagang cleared na. We would rather be prudent. Yung palang mabigat, yung hindi ka basta ibalik. Hindi katulad ng isang paadawag dito, bagyo o earthquake, di ba? Bumalik na kayo, okay na yan, di ba? Ito hindi ganun kadali. Hindi ito ganun kadali. Unang-una, ito yung man-made.
meron na yung factor na, yung psychological factor natin dito na ito ay ginawa ng tao, itong calamity na to. At pangalawa, yung mga unexploded ordnance nandyan pa, threat pa yan sa buhay ng tao. Nandyan, hindi lamang sa buhay ng mga manggagawa, nagagawa ng rehabilitasyon, kundi buhay na rin ng ating mga kapatid na Maranao na babalik dun sa kanilang Yun tirahan. ang sinasabi mo, na meron pa dyan mga explosives na naiiwan. Kukunin Pero ito, natin yan. tatanong ko sa'yo, meron pa bang mga natira, mga maute sa tingin mo? Bago mo sagutin yan, magbabalik po ang Patakaran. Yun ang kailangan mo sagutin, di ba? Kasi i-pull out mo nga yun, maglalagay pa rin pa sila ng bomba ron. Kagaya nung sinabi ko nga sa'yo kanina, wala doon sa loob ng Marawi City, ano? Dahil So wala sila sa loob na? Wala sa loob ng Marawi City. Pero ang nakakatuwa at may mga surrenderies ng mga Maute Group. Bumabalik ang tiwala nila sa pamahalaan at naniniwala sila kay Pangulong Duterte sa sinseridad ng gobyerno. Nagbabalik loob na. Merong mga pag yan ganyan, surrender. let's try to give a visual of this sa isipan ng ating mga televiewers. Pag ganyan pag-surrender, paano yan? May mga feelers ba yan? May information? O biglang pupunta na lamang sila doon sa Bangon Marawi office? Or pupunta pa sila sa ng military? Sa kampo ng military? Paano yan? Yung sa nakita ko sa yung isang grupo na sumurrender, nagpadala sila ng pillars sa official ng gobyerno at kino-coordinate sa Armed Forces of the Philippines at kino-coordinate sa Office of the President. Kasi ilan ang subuko na yun? Doon sa surrendery na yun? Sa nakita ko, mga 30 eh. Sa bagay, kasi pag pumunta sila, kargado sila ng mga armas. Baka akalain gagawa sila ng di ba? Ng violence. At saka maraming nag-surrender ng mga baril. Yun, matanong kita. Ano naman mga klase ng baril na ginamit? Kasi baka naman yung magaganda yung nakatabi. Yung mga rifle lang yung binibigay sa inyo. Hindi. Nakita namin nung sinurrender dun sa Lanao, nakita namin yung mga baril magaganda. At sinubukan ko nga yung isang 45. Sabi ko, pwede ko bang ikasa to? Wala namang bala. Wala namang Maganda. Maganda. Ano mga klase? Sige kung maalala niyo, anong klase? Merong mga, hindi ako masyadong pamilyar sa baril, pero nakita ko yung mga mahahaba at merong mga grenade launchers at merong mga handguns na magaganda. Grenade launcher, ha? Merong mga yan. Yun lamang ang pagkakaalam ko. Mga mahaba, Armalite, ganyan. Armalite. Mahahaba na baril. Ito, isa pang tanong. Bago ako pumunta sa isa pang topic. Alam mo,
correct mo ako pero alam mo, yung mga kapatid nating Muslim, iba ang samahan yan. Ang sa pagkakaalam ko. Yung Iba banding, samahan yung yan. banding. Yeah. Therefore, hindi nyo ba nakita na kunyari sa pagpa-reconstruct, sa pag-aayos ng Marawi, na may mga bahay na tabi-tabi na may lagusan sa lahat? Alam nyo ba yan? Na may lagusan sa lahat at doon naman sa yung sa daanan, may mga daanan din doon sa bahay na dikit-dikit. Therefore, kung we're talking of criminality or meron tayong na, let's say hinahabol, ina-enforce natin ng batas, pag napasok ka na ron, palagay ko hindi lamang doon sa Marawi yan. Sa ibang area. Pag tumakbo yan, hindi mo na mahahabol yan. Kasi dikit-dikit na bahay, may mga daanan yun doon Hindi nyo ba kinukonsider yun? Alam mo, doon sa aming mga nakita sa ocular inspection namin, doon sa naapektuhan ng giyera, meron kaming mga napansin ng mga tunnels na ganyan. Mga dungeons lang naman. Hindi sa ilalim? Sa ilalim, oo. Pero yung connectivity doon sa bahay, na pag pumasok rito, nakalabas na doon sa kabilang sulok. Merong mangilan-ngilan na, merong mangilan-ngilan na insidente na ganyan. Ang napansin namin sa mga bahay, talagang solid na semento at matitibay. Kasi hinahanda nila ito against Rido. Yung clan wars. Yung gano'n na matindi. So, ano ba? Ibig ba sabihin, buhay pa ito mga clan wars ngayon? Oo. Kasi ang ating mga kapatid na Muslim ay matindi ang banding. Sinabi mo nga. So, hindi nga sila nagkakaroon ng demandahan. Very limited And buhay pa itong ganitong kaugalian? Kaya sila, pinoprotektahan nila ang pamilya nila na matibay ang bahay. Tamaan nga ng bomba, hindi ganong naapektuhan yung bahay nila So ngayon, sa pag-implement natin ng martial law, wala silang baril. So kailangan napiprevent natin yung Rido, napiprevent natin yung clan war, napiprevent natin yung buwis ng buhay. Okay. Ngayon, dadaling kita sa ibang topic naman in terms of rehabilitation, bangon Marawi. How about education? Alam mo naman, para makabangon ng isang locality, kailangan magpatuloy na makapag-aral ang mga kabataan. Kasi yan yung magtutulak nung pag-unlad doon sa lugar, di ba? Kumusta naman ang education doon? Unang-una, nung nagsimula ang giyera, kagaya ng sinabi ko kanina, mahigit 77,000 families ang naapektuhan ng giyera. Papasok pa lang yung school season on time na yon. So, ang Department of Education ay inatasan ng mga karatig na eskwelahan, karatig bayan, yung mga eskwelahan sa karatig bayan, natanggapin yung mga Pero sa ngayon, wala pang eskwela sa Marawi. Tama ba yun? Mayroon na. Kasi 96 barangay ang Marawi. Nakabalik na ang 72. Ayun. So, doon sa mga karating na yon, sa 72 barangays, normal na ang pamumuhay dyan. So, nakapag-aral na sila. Pero doon sa 24, yung gitna, yung talagang hardly hit nung Yan. Meron dyan na 22 elementary schools and high schools dyan sa loob ng most affected area. Ang gagawin natin dyan ay i-cluster na natin. Mahigit 320 classrooms ang itatayo natin dyan. Yan, pareho tayong abogado. Meron ba mga law schools na tumatakbo na riyan ngayon? Nagta-admit na ba sila ng mga estudyante? Alam mo, merong law school dyan, yung Mindanao State University. Ang law school niyan ay nasa Iligan. Ayun. Nasa iyon so, wala doon sa Marawi, kaya patuloy ang edukasyon sa batas. Okay. I'm very curious about this. Siyempre, alam natin, sinasabi mo nga, iniingatan dito ang heritage ng ating mga kapatid na Muslim, di ba? Siyempre, nawasak ang mga moske. Di ba? Sigurado, may mga nawasak na mga worship areas nila dyan. Ano naman ang ginagawa nyo habang pagdating doon? Magandang katanungan yan, Atty. Tranquilo. Anong unang inventaryo namin ay pina-inventaryo namin sa isang kontraktor. Ang ibinigay sa amin na inventaryo ay 17 mosques, including 3 major mosques. Ang naapektuhan. 17? 17. Subalit nung kami mismo sa Task Force Bangon Marawi ang nagsagawa ng inventaryo ng mga nasirang mosque, 25 ang naapektuhan na mosque. So, hindi lang 17? Hindi lang 17. Mahigit 20. Actually, 25 talaga. 25 yung na-inventory natin. Meron tayong mga pictures, meron tayong locations ng mga mosque na to. Alam mo naman, kagaya ng sabi mo nga, parehas tayo na abogado, we cannot spend public money, public fund for any support of any religion. Hindi natin masuportahan to unless declared sila na cultural heritage. Ayun. So, ang gagawin natin... Maganda yung sinabi niya, kasi baka mamaya, akalain nila, hindi kasama sa tungkulin ng pamahalaan. Kasi nga yung religious yun Pero, anong pwedeng, unless part talaga ng heritage na... Tama yun, unless cultural heritage. So ngayon, dalawa ang ginagawa natin na aksyon. Nakikipag-ugnayan tayo sa NCCA,
National Commission for the Culture and the Arts. Yan ang natin. Para yung mga ibang mosque ay madeklara na cultural heritage. Yung mga lumang mosque, yung matatagal na mosque na doon sa loob ng most affected area, ay madeclare to na cultural heritage. Pag na-declare to na cultural heritage, then public money can be spent for the renovation. Okay. That's one. Number two is then nakikipag-ugnayan tayo sa mga Muslim countries. Kung ano man ang maitutulong So nila. parang nagiging kayong gumigit na kayo. Gumigit na ang Task Force Bangon Marawi. Kayong nagli-liaise, coordination, para kung meron kayong makukuhang tulong, itatapon yung papunta sa kanila, no? Tama yan, Dahil hindi tama. kailangan dumaan sa gobyerno. Tama yan. Maaaring padaanin natin sa isang multi-donor trust fund na ilagay ng mga Muslim countries yung kanilang donasyon doon. At particularly na sasabihin nila na ito ay para sa pag-construct ng mosque na ito or kahit anumang mosque doon sa loob ng most affected area. Yan ba ito matanong ko. Siyempre sinasabi nila, puro bangon, ito, mga bahay. Yung bang eleksyon? Eleksyon na, ilang buwan. Kasama ba sila? Kasi nagpapabangon pa Ito ba mga kampanya pa yung mga yan? Kasama sila. Nag-file na ng nag-file na ng mga kandidatura sa Marawi City. So hindi suspended? Hindi suspended ang So election. kasali sila dito sa eleksyon na ito at siguro nga pag nakapili sila ng mga tamang mga namumuno, no, mas papauunlad pa nila ito. Tama yan. Alam mo, kakaganap lamang nung barangay and SK election. Gaya na sabi ko kanina, very peaceful ang election. Okay. Pagdating naman sa budget, yan, siyempre, madaling sasabihin nga natin, ibangon ng Marawi na ito, pero magkano ang allocated budget yan? Okay? Kasi siyempre may local government budget yan. Tapos ikaw ay may ahensya. In that sense, no? In that sense, ahensya. Magkano ang inilalaan para dyan sa proyekto na yan? Divided ang pagtuon ng budget natin dito. Unang-una dun sa CRRP, Comprehensive Rehabilitation Recovery Program ng most affected ng Marawi City, yung 72 barangays, 47.2 billion. Ayon sa pag-aaral ng NEDA in coordination with other agencies, 47.2 billion dun sa Doon naman sa loob ng most affected area, 47.2 billion. Okay, billion. Doon naman sa loob ng most affected area, yung ating reconstruction and development dun sa horizontal at saka vertical structure sa loob ng most affected area. Yan ay magkukos ng 16 billion. 16. So, 16 to 17 billion. So, pag inad mo yun, 42 plus, 40... Mga 64. 64. So, yan talaga ang perang nakalaan. Yan ang bibigyan natin ng pondo. Bibigyan ng pamahalaan ng pondo. Saan naman kukunin yung pera nila? Pera yan, Maraming sources. Taxation, grants, at saka yung Bangon Marawi bonds. Pero ngayon ba, sa actual ngayon, meron na ba yung na-earmark? Meron nang nakatabi? Nung last year, 5 billion ang ginamit ng Task Force Bangon Marawi, mostly on relief assistance at saka pabahay. Ngayong taon na to, 2018, 10 billion ang malayo pa pala. Nakaraan. So malayo pa. Kasi sa ngayon, ang nakukonsumo nyo pa lamang ay 15. Tama yan. So hanggang 2021, yan natin hindi pa kasama dyan sa budget na sinabi ko, yung construction ng mosque. Okay. So yan yung pag-rehabilitate coming from the national government. Tama ba yun? Tama yan. Paano naman yung local government? Ang local government... Yung pondo naman ito, patuloy yung pagpasok, di ba? Tama yan. Ang local government, meron silang mga augmentation efforts din ng mga proyekto. Nagpapatayo sila ng palengke, ini-improve nila yung transportation, ini-improve nila yung mga auxiliary roads. So, as long as yung kanilang mga proyekto ay naka-align dun sa CRRP, Comprehensive Recovery and Rehabilitation Plan natin, dun sa Marawi. Yes. So, Pirito, na-consider nyo ba dyan sa inyong pag-aaral, no? Section Ace, yung bang turismo. Okay? Kasi ang Marawi, kilala. Di ba? Pag ito ba'y naibangon ninyo, did you even consider that tourism could be a part of the income generation ng mga tao doon? Galing mismo sa statement ni Pangulong Duterte, na sinabi niya na ang gobyerno ay maglalaan ng pondo para sa rehabilitasyon ng Marawi. Sabi niya, of course, we will spend funds and money for Marawi City. At kasama dyan ang turismo. Sinabi niya talaga? Hindi ko narinig yun. Buti pala, tinanong ko. Sinabi niya na the Christians would also like to see the Lanao Lake.
And the Maranaos also would have to welcome the Pero Christians. totoo yun. Alam niyo, when we go out of the country, we go to some places na talaga ang ganda naman ng heritage. Kahit sa mga Muslim brothers natin. Pero dito, parang hindi natin napupuntahan. So talagang napakaganda talaga na maitulak ito. No? Napakaganda ng Lanao Lake. The second largest lake in the Philippines, next to Laguna Lake. So, napakaganda, very serene. At ang ganda ng atmosphere doon. Nasa gitna ng Tagaytay at Baguio, ang atmosphere doon. Hindi ba polluted? Hindi, mapakaganda ng Lanao Lake natin. At talagang isang magiging magandang tourist spot to sapagkat gagawin namin ng promenade. Maglalagay kami ng promenade doon sa Lanao Lake. Pero kasi ang katanungan dyan, no, I think this is a question of every televiewer na mali ang pagkakaintindi o idea kung ano yung Marawi at anong Mindanao. Sabihin nila, paano yan magiging tourist spot kung medyo may danger kami dyan? Di ba? Outsider kami riyan eh. Paano nyo masisiguro ang safety ng mga tao doon? Na pupunta as tourist. Alam mo, sang ngayon pa lang, napakatahimik na sa Marawi City. At kami ay pumupunta ron at napapatunayan namin sa buong Pilipinas. Sa gaano ka ba madalas pumunta ron? Sinasabi niyo madalas. Oo, madalas kaming pumunta ron. Sa ngayon, nag-uusap tayo, nandun si Secretary de Rosario. Bago magsimula ang negotiation sa developer, every week nandun ako. Ngayon naman, hindi. Kita nyo, buong-buo pa siya, ha? Oo. Nandito ngayon, kailangan tapusin ang negotiation sa developer bilang part ng technical working group at ng selection committee. Kailangan kong mag-stay muna dito sa Manila at masigurado na maayos ang negosasyon natin sa developer sa Marawi City. Matatapos na ang oras ko, no? Section Ace. Pero bibigyan ko kayo ng siguro less than a minute para i-address ang publiko in terms of i-assure sila kung anong ginagawa ng Bangon Marawi. Sige po. Salamat, Atty. Tranquil. Sa ating mga kapatid na Maranao, naiintindihan po namin ang inyong sentiments. Naiintindihan po namin ang pangangailangan na magsimula na ang rehabilitasyon sa Marawi City. Magsisimula na po ang rehabilitasyon natin sa Marawi City at hindi po naapektuhan ang ating timeline. Fourth quarter of 2021, kagaya ng pinangako ng Task Force Bangon Marawi sa pangunguna ni Secretary Eduardo del Rosario, matatapos po ang development ng most affected area. Makakabalik po kayo sa inyong mga tinitirahan hanggang pagkatapos ng debris management at pagkatapos ng mga development per sector. Isasagawa po natin yan bago matapos ang fourth quarter ng 2021. Nauunawaan po namin ang inyong sentimiento. Kami po sa Task Force Bangon Marawi ay nanghingi ng inyong kooperasyon. Maisasakatuparan po natin to. Sama-sama tayo, together, we will make Marawi rise again. Naku, maraming salamat, Section Ace. Salamat. Ay, sana po, marami tayong natutunan kay Section Ace, no? Magbabalik po ang Patakaran. Salamat. Thank you. Hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Ang konsepto po ng batas natin pag-uusapan ngayong gabi ay ang tinatawag nating inhibition. Sino ho ba ang pwedeng mag-inhibit? Pwede bang mag-inhibit ang judge? Yan po ang kadalasang tinatanong sa aming mga abogado. Ano po ang mga kadahilanan? Ang unang kadahilanan, dapat po mag-step aside ang isang judge sa isang kaso kung siya ay what? Financially interested. Ang kanyang asawa, ang kanyang anak, whether creditor sila or legatee. Ayan po yon. Hindi rin po, kailangan rin po mag-inhibit ang isang judge kung siya po'y related sa either party within the 6th degree of affinity or consanguinity. Kailangan rin pong mag-inhibit ang isang judge kung related siya sa abogado na umaapir sa kanya within the 4th degree
of affinity or consanguinity. Or kung ang tinatalakay sa husgado ay isang property or isang interest na kung saan siya naging executor, administrador, or naging siyang guardian sa isang tao. Ano pa ho? Isa pang dahilan ay kung siya po'y nakapagdesisyon na sa isang mababang husgado at siya po'y na-promote. Ngayon ay siya naman ang nagre-review na naman nung kanyang dinesisyonan, he should inhibit himself. Yan po ang mga tinatawag na mga kadahilanan para mandatory or involuntary inhibition na tinatawag. Pero po, may mga instances na voluntary po. Hindi po nakalagay sa batas yung mga kadahilanan ito. May mga instances na dapat ay dating naging kaklase, kaibigan, na dapat sana ang judge maramdaman niya na para hindi mawalan ng tiwala ang mamamayan sa husgado, ay dapat voluntaryo siyang nag-i-inhibit o voluntaryo siyang umiiwas na sa paghawak ng kaso. Diskusyon, Biyernes alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ibinasura ng Makati Regional Trial Court Branch 148 ang mosyon ng Department of Justice para sa warrant of arrest at hold departure order laban kay Senador Antonio Trillanes IV. Gayunman, pinagtibay naman ang legalidad ng Proclamation No. 572 ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagpapawalang bisa sa amnesty ni Trillanes. Sa 33-page resolution ni Judge Andres Soriano, nakasaad na ang Proclamation 572 ay isang purely executive act at ito'y kapangyarihan ng Pangulo. Sa kabila nito, pinaburan pa rin ng hukom ang pahayag ni Trillanes na nag-file ang senador ng amnesty application at umamin rin umano ng guilty si Trillanes. Nakasaad din sa resolusyon na 7 taon nang na-dismiss ang kaso sa bisa ng Proclamation 75 ni dating Pangulong Benigno Aquino III. Nakatakda namang maghain ang DOJ prosecution ng motion for reconsideration sa Makati RTC. Kung sakaling ma-deny, sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na iaakyat ng Office of the Solicitor General sa Court of Appeals para iapela ang naging desisyon ng Makati RTC. Iimbestigahan na ng National Bureau of Investigation ang pagpaslang sa siyam na pagtutubo sa Hacienda Nene sa Sagay City, Negros Occidental. Ang Philippine National Police o PNP, pati ang Department of Agrarian Reform o DAR, may hiwalay ring investigasyon hinggil sa krimen. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nagpapahinga ang mga trabahador kabilang na ang 4 na kababaihan at 2 menor de edad nang pagbabarilin sila ng 40 armadong kalalakihan noong Sabado ng gabi. Mariing kinondena ng mga mambabatas ang sinapit ng mga manggagawa. Ano ang tunay na kahulugan ng tagumpay para kay Victor Neri? Yung intention mo ng trabaho ay dapat ay nag-iisip ka na ng kapwa mo. Parang ganun. I hope it starts there. Diyan ang Diyos, diyan ang iba. Laging ganun. Ako po si Victor Neri. Abangan niyo po ako ngayon Sabado sa RYTS Rule Yourself to Success dito lang sa Net 25. Responde, Miyerkules, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Sa mga nais magtanong tungkol sa mga suliraning legal na wala pa sa hukuman, maaari kayo mag-email sa patakaran.ebc@gmail.com o maglagawan sa aming Facebook at Twitter accounts. Maaari din kaming mapanood via live stream sa www.eaglenews.ph. Hangad ng mga taga-Marawi na hindi lamang pansamantalang tahanan at kabuhayan ang ipagkakaloob sa kanila kundi tahimik na pamumuhay. Hiling nila tuparin ng gobyerno ang pangakong ibangon muli ang Marawi na nasira dahil sa bakbakan sa pagitan ng mga terorista at tropa ng pamahalaan. Hanggat sa susunod na linggo, ako po si Attorney Tranquil Salvador III. Basta't laging tandaan, sa bawat karapatan
ay may patakaran.